ginagawa mo? Nagbubuha ka to, hindi mo. Kundi yung lipas ko na. Arebe! Unsa na yung gikolan? Mais. Ginagawa mo? Huh? Ako yan eh. Ebe, tigol yan. Hindi ka magpapun eh. Awan. Ito lagi mo. Ayaw mo pag inaway dai food. Hindi mo. Panangkol. Patay ko sa tigol. Hindi no. Ako magpapun. Hi. Hi. Hi mga kabisila. Kaya sa tulog. Hi mga kabisila. Shout out po. Kailan? Narakasan na. Kuan ni gol, binungan gol. Kay kas ng Mga din yung magpilitin ako, oy. Hoy pajay, hoy pajay. Hi. Ingat punta ko. Boto ba na mo brown na dyan, no? Brown na siya ka, pati saya akong damo. Five minutes later. Excited na si Jairo.